Ayun na tawag dito. Sa ano naman siya. Sa outboard naman yung makita namin. Tapos yung pinakang ano niya, pinaka adjustment na side mirror. Meron niyang left and right. Ipitin mo sa left. Ipitin mo sa left, iniikot siya ma'am left. Tapos ma-adjust mo siya. Parang analog control. Same thing sa right. Yan. Set na natin para kamera mo. Aircon niya. Open mo muna siya. So may on and off. Meron po. Ayun nga. May on and off. Ito sa aircon. Ito sa need na kapaligiran ni ma'am. So yun ang ibigay nila sa'yo. So heater, pwede lang. Yan. Kung malamig yung panahon, pwede ka mag-heater. Diba mainit. Ito naman yung tapos yung gas. Kung gaano kalakas yung pan na gusto mo. Pero off lang natin yung ano sir, saglit lang. FM, makapiright kasi tayo. Yan, thank you. Sige ma'am. Tapos tawag dito, yung pinaka. Ito naman ma'am, depende sa inyo, gusto mong gagaling. Usual ginagamit natin yung ganyang system. Kung nga kunyari, nasa province kayo or medyo maaliwalas yung kapaligiran. Usual, para galing sa labas, papunta sa loob yung hangin. So okay yan. Pero kung siyempre, pag city driving tayo, medyo filtered yung mausok. Ito lang gamitin natin para yung hangin dito lang siya umiikot sa loob natin. So yun lang naman. Sa rear. Yung controls naman nito is depende, pwedeng 2-way, pwedeng 1-way, pwedeng likod lang, pwedeng front, Wala pa ba SD card yan? Wala pa to guys. Wala pa. Yes ma'am, wala pa siyang SD card. Kailangan nyo siya ma'am kuhaan ng SD card ma'am. Mura lang naman yung 350-60. Meron ba kasi yan? Pwede tayong bumili ma'am, parang 350 yan. Ilan mo pala dyan ngayon? Meron kayo dito? Ano ma'am sa labas? Sa labas. Sinisigyan ko na lang. Sa ibang hilista pwede kayong dumaan sa ibang hilista mamaya sir. Tapos ano ko ba? Ito yung sa ano natin, sa fog light natin, sa headlight natin. Kung makikita mo yung headlight ma'am, di ba? May control siya rito. Itong
sir. Yan. So, yan. Makikita mo. Wait, bumababa yung ano, di ba? Yung ilaw. Yung ilaw. Oh, dyan. So, depende sa'yo kung mataas, gusto mo o mababa. So, nakaputo sa pinakang daan. Parking assist. Meron lang. Eto ma'am. Pag-reverse mo Pag siya. may-reverse mo Yes. na siya. Depende sa'yo kung pag-reverse lang ba siya tawag dito tutunog o kaya naman i-off mo siya kung hindi ka naka-reverse. Naka-reverse ka o hindi, pag mayroong Sa umano likod. sa likod mo, tutunog siyang ganyan. Wala. Pwede mo lang hindi dito na lang. Apple iOS ready dito, di ba? Yes, Tama ba? iOS ready. What do you mean ma'am? Android? Android tsaka Apple. Wait, check natin lang. Hindi pa siya ready, hindi pa siya Android ready. Ang Android ready namin, ito Auto Ito. CarPlay. Tingnan natin kung may auto. Ito Android auto pala. Okay. Pwede na siya. Pero kailangan mo ng cable wire dyan, ma'am. Para magamit. Kailangan ng cable wire. Saan ko siya ito? Ang cable wire, ma'am. Ano yun? Dyan lahat i-connect. USB, oh. Para ma-mirrorize yung nasa cellphone. Basic lang naman. Oo, yung mga basic lang. Ayan, Ganda kasi on mo lang yan. Ayan. Ayan. Fog light mo, ito sing-sing. May sing-sing siya para mag-on yung fog light. Yan. Okay. So, ano pa ba? May question pa Ano ba naman ma'am? Wala na. Na-elevate to, di ba? Ito lang ba yung na-elevate? Ito lang ma'am. Ito hindi Sa na. driver seat. Sa driver Yes, seat lang. driver seat. Okay. Tapos wala na ba? Yun lang, Wala yun lang naman naman. Yung manual, ito na Ayan yung manual. Warranty Yung resibo ko. Andyan. Ma'am, ando sa folder mamaya pag-ibig. Tapos tawag dito. Yung warranty ma'am, kailangan yung sandalin every PMS mo. Kaya clean ng warranty, kailangan mo yung sandalin. Pag pa-PMS ka, kailangan mo yung sandalin. Kasi hindi ka rin na-apog, mas na mas wala siya. So, yun lang ma'am.